Yan yeah, naiiyak ako nung pagka ko yung mga ko lang. Yung... Lahat ng ano, sa ensayo lang, hulog sa bubong, second floor, walang bayad yun ha, practice pa lang yun. Yan ang kahirap ang anong ng man namin nung araw sa ano. At pag na-late ka sa dating, nako. Kung ilan yung nakapilang stunt man, doon papalo lahat sa yun. Nang sinturon na. Ultimo yung blasting na hindi ko pa alam, may blasting dyan sa likod ko, di ba? O ha, sabi lang sa akin ng instructor ko doon sa pag may pumutok dyan, lumundag ka na, patay, kunyari, ha? Uh -huh. Yeah, barel, putok, pong, pong, pong. Na, may apoy pala yun. Uh -huh. Bang! Alam kong blasting, okay. puputok yun, pero hindi ko alam na may gasolina. Dahil, gumugulong ka, nagliliyab ako. Oh? Kumusta kayo, madre? Welcome to Saray TV. Ang personalidad na tampok natin sa panayam na ito mga Dre ay kilala bilang isa sa mga mahuhusay na stuntman na kalaunay naging fight at stunt director din sa mga maaksyong palabas sa pelikula man o telebisyon. Kung napansin nyo sa aking mga naunang panayam madalas nyong marinig ang ganyang pangalan mula sa mga batikang stuntmen at character actors kapag tinanong ko kung sino ang kanilang naging mentor sa industriya. Kumustahin natin si Derek Reynaldo Cristobal mas kilala bilang Rey Solo at alamin ang kanyang mga buwis buhay na karanasan sa loob ng anim na dekada sa telebisyon at pelikula. ako nga pala si Ray Solo sa pinikula. Pero ang tunay kong pangalan is Reynaldo R. Cristobal. Regalado yung R. Elementary pa lang ako no? Sa pinaglabanan ako nag-aaral noon. Talagang puro away. Ang mga nakakasalubong namin doon. Kalabang ko yung mga taga-ibang section, di ba? Kaya nagdalawang taon ako noon sa grade 4. Yan nga alisin ako, papa ano, oh yan, sige Ray ha? Sabi ng teacher ko, pasado ka na. Wag, ma'am. Ayaw ko pamalik. <laughs> That was way back mga anong year po yun. Nako, wag na natin balik balikan. <laughs> na <laughs> okay. Tapos, na mag-high school ako, napunta ako ng ano, ng, dapat sa Trinity College ako nun eh. Eh, mahal. Hindi kaya ng tatay ko. Kinausap ng tatay ko yung kaibigan ng ano. O sige, doon na lang ipasok sa akin yan. Doon ako pumasok sa Ponciano Bernardo. Okay. Sa Karami try ko. Ando na, lalo na ando na, nakasalubong ko ng lahat ng gulo. <laughs> Mas marami pa naroon. Malapit kasi sa palengke. Ah, okay, okay. Paglabasan, eh, kalaban namin doon, yung tinatawag na si, ano eh, si Bansot. Hmm. Asintadong mga na yun. yung kaklase ko, pinala sa leeg. Talaga? Yes. So, in sa may, may sing salita, direct, nakasama kayo sa mga trouble-trouble noon, nung yes. nangaral po kayo. Nung bata pa lang kayo, gano'n. Okay, sige po, gawin nun. Pero hindi nila alam, nag-aanaga nun, nag, ano, nagpa-practice na ako ng karakarate noon. Okay, talaga, ako. Nasa Black Dragon na ako nun. Mm. Kaya hindi akong tatakot sa away nun. Malipat ako ulit dito sa ano sa San Juan. Sa Ermitanyo kami nun. Nag-well train na ako sa ano sa karate. Kasi po, ni Pilar ang pinakasikat ng araw, mm -hmm. eh, di ba? Export po. Mm -hmm. Karate, karate, karate. Hanggang sa inoperan kami ng ano, RG Boys. Ministry Roberto Gonzales. Those uh, karate player na wang gusto lumabas sa pinikula ko, hmm. sama kayo. Sabi ko, ito na siguro pagkakataon para makasama ko. Sama. Tournament, puro sila ang kinukunan, di ba? Kami mga nakaupo lang pala pamparami pa kami. <laughs> background lang pala kami. Anak ng tapak. Wala kang <laughs> idea na ganoon pala. Wala. Eh, siyempre, kaumpisa pa lang eh, di ba? Okay. Kain na na, kain. O, balik na ulit sa pwesto lahat. Upo na naman kami. Fight na naman sila. Sa Ganito lang pala. Maghapong kami ron. Sabi ko, eh kung ganito lang magiging ano natin dito, ano, ano tayong sisikat nitong hinayupak na to? Naging asawa ng instructor ko na si Eddie Gallegos, yung anak ni Totoy Torrente. If you remember that. The one na uh, hapon-hapon na eh, hindi naman hapon na sinasabi. Pag... <laughs> Ray, baka gusto mo mag ng stuntman doon para malabas ka. Yun na, doon ako nag-umpisa. Hanggang sa madalit sabi, gumaling. Naging magaling ako sa stuntman. Lahat ng ano, sa ensayo lang, hulog sa bubong, second floor. Walang bayad yun, ha? practice pa lang yun. Yan ang kahirap ang anong stuntman namin nung araw sa ano. At pag na-late ka sa dating, nako. Kung ilan yung nakapilang stuntman, doon papalo lahat sa iyo. Nang sinturo na. Pa parusa, penalty yun kasi na eh kasi sa shooting hindi ka pwedeng malate. Opo. Pag nalate ka sa shooting, ay wala na, hindi ka kasama, di ba? Iiwan ka na. So doon pa train na pala 'yon. Pinaka-training na ng ano 'yon ng mga stuntman. Hanggang sa nalabas na nga ako ng hapon-hapon. Okay. -hapon. Ayun na. Dala kayo ng jacket na maong ha, dala kayo ng ano, pantalong maong ha. Sabi ko, "Mit hapon kami, may dala kaming ganun." Yeah, okay. Oh, na palit lahat ng costume. Mag-jacket uh, na naman kayo, tsaka mag-ano, sabi ko, ano, labas natin dito, hapon na tsaka. Yung pala yung kalaban ng hapon, kami rin. Kami na yung hapon, kami Ay, pa rin yung kalaban nila. Yan yung nakakwento sa akin. Na... Ganong kagagaling yung mga direktor nung araw. Oo nga, yung hmm, tama. Ilang beses kayo namamatay sa movie? Nako. At <laughs> saka doon ko nakita yung tanke, napakabilis pala ng tanke. <laughs> hindi mo aabutin sa bundok yung pag bumabang ganon, tumatakbo kami. Wala na, layo na ng tanke kami. Hindi. <laughs> Ah, wala nga naman kaka mga sundalo to. Alam na hindi namin kaya butin yung tanke nila. I Iwanan kami. Ah, oh, mga... That's Edgar siya ang ano, director no ha? Okay. Pinagbuklod ng langit. If you remember that, kung sino yun. Marcos yun. Based on true to life story ni Marcos yon Meron siyang gerang nga ano, pala inabot, di ba? Sundalo siya nung araw, eh. Yun ang pinilast back Isang linggong straight na ano Na-shooting kami nun. Walang alisan yun doon palit ng costume pagdating sa umaga hmm. alas 5 naliligo ka na po sundalo sundalo dating namin doon sa Laor. Laor doon sa kampo ng mga sundalo doon sa practice nila doon kami hanggang sa inaya ako ng isang legman do you know legman yes. yung nagtatawag ng mga artista Ray, tama ka sa akin. Ito kay Danny Sialcita. Hmm. You know Danny Sialcita, di ba? One of the best director. Hmm. Yan ang director kung hindi naglalagay, hindi nag, gumagawa ng script. Pag natapos ang ano, ore, oh, ang trabaho mo rito, isulat mo lahat yung sasabihin ng artista, ha? Kasi, well, dubbing pa nung araw, eh, di ba? Kaya pag dubbing, nandun ako. Hmm. Re, ano, dialogue ng album sequence yan? Ano pa ako sa sulat? Ganon kakapal yung ano ko. <laughs> <laughs> Talaga. Dahil paulit-ulit, hindi ko naman pwedeng punitin, di ba? Alak lang, tipaklong na yan. No? <laughs> okay. Hanggang sa nung kamay ko sa kasusulat. <laughs> After two picture kay Danny, <laughs> gumawa ng pinikula si Mick Rojas. If you remember that, Bangko sa Tundo, 1950. Anthony Alonso yun. Binili ni mother and ni father Remy yung, ano, yung pinikula yun, di ba? Bumabag yun ng lumabas yun. Nanonood ako sa, ano, sa audio, hanggang dito tubig sa loob. Talaga? standing pa yun. Ay, mga tao nakaupo, nakatahan, nakating kaya dun sa upuan. Eh. <laughs> <laughs> ang, ang pinaka-assista niya, ako na rin ang fight instructor niya. Ang sweldo, tanong niya. Pwede niyo po bang i-share? <laughs> hindi na. <laughs> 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 Samantala ngayon, 10,000 a day. Rabi, no? mo, Yan lalo. na, iyak ako rin pagka naalala ko yung mga pinigil ko lang. Tsaka yung hirap tsaka Kaya lang. Sabi ko, yun ang stepping stone ko siguro. Kasi nung third year high school pa lang ako, tumigil na ako. Pumasok na akong stuntman eh. Dahil sabi ko, para hindi na masyado mahirap ng ano, tatay ko. Ang tatay ko kasi driver lang. Ng jeepney. San Juan Kubao. Nung kumita na ako, sabi ko, ganito pala. Ano pa ako mag-iiba ng trabaho, di ba? Samantalang nung araw, sinasama ako ng tatay ko dun sa amang kaibigan yung ano, sama karon. Anong gagawin dyan? Hindi, mag-ano ka lang. Pion. bayan Baya, nangitapala ng ano. Kaya lang, medyo natakot ako nun dahil nagpipiyon ako sa kanya. Eh, sa so portorero pala. <laughs> sa Marikina, di ba? Sabi ko, Diyos ko, na ano ba itong napasok na ito? tatay ko talaga, oh. Siguro, mga katatlong araw ako ron. Bumalik ko ng ano, ng pera. O, oh, hindi, kuha naman na yung sweldo mo. Hindi, kinuha ko yung sweldo ko. Bibili lang ako ng sa ano sa palengke kasi wala na akong ano, tsinela something. o gumawa na lang ako ng alibay. Hindi na ako bumalik. Takbo ulit ako dun sa stuntman. Okay. After nung makagawa kami ni Microas noon. Ayun na, medyo marami na akong offer na ano. hey, sama ka dito. Hindi ko na inintindi yung bayad. Dahil alam ko na ang kalakaran eh. Doon pa lang, nung stuntman pa lang ako noon. Pwede ba i-share yung ano, kung magkano? Ang layo nga, kaya nga, ba diba, sabi ko sa inyo? Ang daily basics ko ngayon, halos 10,000 a day pag kaya magaganda ng labas ng ano ko, di ba? Kumpara nung araw, naku Diyos ko. Baka yung 10,000, di ko pakitain yun. Tumala na ako ng second floor, nalaglag ako sa, ano, sa swimming pool. Second floor, ha? Magkalabang kami dalawa ni ano, Bernard Boning. Hindi naman ako talaga nakalagay doon, eh. nandun ako sa baba, mga guns, eh, di ba? Hindi ano, hindi nga fix ang sweldo nung araw sa ano, sa mga stuntman. O, oh, rey, magkano yan? Sabi ko, 5,000. Mahal naman. Check and plot, di ba? O, oh, sige, bahala ka na. Ready na ako. Takbo na ako sa kas. Baray lang kami. Gaya, pa, -pa, -pa, pa, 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 pa. Live pa yung baril ko, ha? Eh, siyempre, tumatakbo yung bida. Binabaray ko, pa, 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 pa. Bumulong si Bernard. Tie up shot. Pum, pum. Inagis ko yung baril ko sa likod. Eh, baka, <laughs> totoo yun. Baka okay. Bagsakan ko yun doon sa swimming pool, eh, di ba? Pam! Pam! Good! Ano po na binigay sa akin? 3,000. Okay na. Nandiyan na yan. Tapos na eh. Hindi ka na makakaangal. Diba? Okay. Hanggang sa nung mag uh, script boy nga ako kay, ano, kay Microhas. Ako pa rin ng 5. Ano, yan na nga. Yung bayad na naman. Yeah. Perhesyo na naman. <laughs> Tipid lang tayo rin, sabi ni Direk. <laughs> Tapos lang natin. Kumita ng katakot-takot yun. Bumabag yung nga, nanonood kami sa audio. Okay. Standing. Pangkusay, no? tundo. Yan ang pinakamalakas na ko lang nilabas ni ano, Anthony Alonso. No? Bangkusay, Tondo, 1950. Ah, uh, matanong ko lang yung direct no? kasi po sa stands ko kayo eh. Ano po yung memory nyo na pinakadelikadong nagawa nyo sa buong karir? para malaman ng tao kung gaano kadelikado ang pagiging stuntman. Napakarami. Ako parang ligtas ako parati sa disgrasya. Yes. Ultimo yung blasting na hindi ko pa alam. May blasting dyan sa likod ko, di ba? Okay. O ha, sabi lang sa akin ng instructor ko dun sa ano. Eh. Pag may pumutok dyan, lumundag ka na, patay. Kunyari, ha? Alam uh natin, -huh. diba, patay natin. Hindi diba, ko naman alam to, di ba? Yeah, barel, puto, pong, pong, pong na may apoy pala yun. Bang! Alam kong blasting. Puputok okay. yun, pero hindi ko alam na may gasolina. Bang! Dahil, gumugulong ka, nagliliyab ako. Isa yon sa mga naging delikadong ginawa ko. Yung mga stunt-stunt, hindi. Well-trained kasi ako sa stunt eh. Kaya hindi ako natatakot doon sa mga anong yun. Nagkasabay kami ng isang artistang cowboy. Ang nun si ano pa si Romeo Vasquez. Okay. Diba? Hindi okay. naman ako double noon eh. Ako lang lagi instruction dun sa ano. Sa vida pag ano. Tre, alalayan mo yan. Dumating isang double. Tare, ano ba to? alin? Marunong ka ba yan? Yung tawagin mo yung sota ako para ano. Sige, patakbo mo dun. Hi, ho, hi, ho. Ayaw tumakbo ng kabayo. Sabi nung sota, pwede, ikaw lang magturo dun. Sakay, dub-dub-dub-dub-dub-dub-dub. O, beto matakbukan ako yung kabayo, ba't siya yung ayaw? Bida na ngayon. Hindi ka ba naniniwala, dinabuo ko babae. Talaga? Oo. No. Hindi kasi talagang dapat lalaki ang gagawin. Yung lusot sa pader. Nakaset up naman yung pader. Although... Kaya lang, may mga tunay na pader eh. Mga, may mga bato talagang ano yun, eh. dahil yung matitira, kailangan tunay yun eh. Hmm. Giniba ko yun. Pagtanggal ng ano, no wig. Nagulit yung mga iba, Puta, lalaki pala yun. <laughs> <laughs> Dami-dami hindi nakakaalam yan. Oo, hindi nila alam. <laughs> hindi na na alam. Kaya nga, naka close door ang ano, Amerika pagka nagka-nagaan sila eh, mga double na ganun sa babae. Eh nasa oh. hmm. eh, sa kanila, kulay ka agad, parehas na. Kuha na, no? Oo, wig lang. Opo. Diba? Ay, hindi ka dito sa atin eh. Artista, babae, maputi. Ano okay. po po, Diyos ko. Tapos <laughs> lalaki Kailangan magaling ka rin kahit pa paano maitago mo yung sarili mo. Kung hindi, magpapaulit-ulit ka, di ba? Mm -hmm. Hindi naman, wala naman ako masyadong mga artista na lang, kundi dun sa mga stunt-stunt lang pag ano. Yung mga delikado lang. Kasi, pag yung artista pa yung ano, na-disgrasya, tigil ang shooting. Wala na kayong pare-pareho, di ba? Tama, tama. Yan ang ano ano, director eh. Pag na-disgrasya yan, eh, wala na, tigil tayo. Ah, O, kapraso lang naman yan eh. Sa experience niyo po ba, Direk? Well, uh, Siyempre po, kasi yung tagal sa, industriya eh. Yeah. Kahit hindi man lang, hindi man kayo, may mga kasama po ba kayong malala ang nangyari? Meron isang kasama kami na, ano, na stuntman din. Hmm. Hindi ko alam kung ano nangyari eh. Minom lang ng tubig yun eh. Bumla na ng ano, ng dugo. Pala pagod na pagod siya, nakabilad siya sa araw. Kumotor. Dumobol din. Hindi niya alam. Yung pagkakabilad niya sa araw, kumukulo na pala yung dugo niya, di ba? Uminom ng tubig, isang bote, tuloy-tuloy. Paglabas na, no, puro dugo na. Marami kasi kami ang naging ano, experience dyan sa ano, katulad nung Baguio, you know Baguio? Ano yung may 100 ba yung step noon o 500 something? Sa groto. Binaba namin ng motor lahat yun. Pababa, hanggang doon sa may karsada, habo lang kami noon. Nung una, turuan pa yan. Eh. O, oh, kaya ba yan? Magkano ba? Siyempre, puro presyuhan ng ano eh. Eh, motor ko, pag nasira, pa paano yun? Eh, kanya-kanya kami motor noon, puro naka-dirt bike kami noon. Ang uh, maalala nyo direct na, uh, para sa inyo, ano, memorable na movie? Mangkusay Tundo. Yung anak ko, after that shooting okay. Sorry po. mas matanda kay Kirby yun eh hmm. sa bunso ko Tatapos. hindi ko alam kung sinuntok ko yung ano security guard ng hospital buti hindi ko agawin yung barrel kundi tapos kay Mikrohas pa na dumating si Mikrohas doon pati si Beth Bautista dumating hmm. na nakaburol yung anak ko hmm. One year and a half lang yata, something. Ang taba-taba pa naman. Mm -hmm. Ano kayo unang nag-meet ni FPJ? FPJ, kasi ang dabing check yun ng ano, dyan sa Magnatech. Apo. You remember that, di ba? Ngayon, mayroong parang beer house dun si, ano, si Romy Susara. Mm -hmm. Meron siyang, ano, ron, si director. Dumating si, ano, nagiinuman kami doon sa taas. Dumating si FPJ. Mm -hmm. Ay, alam, ah, batiyan, batiyan, Si Romy Susara yun, hindi ako. Ah. Kaya syempre, stuntman, hindi naman kami masyado magkakadikit nun. No? Ah, Tinawag ako ni Romy Susara. Kaya hmm. Salo, manager. Gandang gabi po. Kaya hmm. E, siyempre, hindi ko naman kilala masyado. Ang background pa nun, nananapok pa ng ano yun, di ba? <laughs> <laughs> hindi pala. Uh. Ang bait pala niyan. Talaga? Eh ano mga sumunod nagkain naman kami nung kamilang dalawa yung mga tao niya. Yung mga ibang kasama niya nakahiwalay sa amin, kamilang dalawa. Oh? Tingin lang, tinitignan niya lang. Murder kay Jan. Gano'n lang yung kamilang dalawa nagkukwentuhan. And that time siguro nakapag-workshop kasi ko eh, kay Peke Galyaga. Nagawa rin ako ng pinikula kay Peke. Isang araw walang Diyos. Ako nakapaka walang yako ron. Hindi ko matandaan yung pangalan namin doon eh. Pero ako yung pinaka parang head ng ano eh. Ang bodyguard ko ron, dalawang Tigda 12 si anyos na naka baby armalite, naka AK-47. Alis Dixon, kinaladkad ko ron. Sure. Sa beach, Sinabunutan ko yun. So, pag, kasi pag nag-extraction si, ano, si Peke Galliaga, mm. kayo lang dalawa. Okay. The rest the artista, sasabihin lang, oh ha, ikaw kakalad ka rin ka ni Ray Solo dyan, something like this, like that ha. Okay. okay. Hindi niya alam kung nagagawin ko, di ba? Well, huh? Paglapit ko, napatingin sa akin, di ba? yung mukha namin, saka pupunta. Okay pagsigaw sa bayhawak sa buhok. Yung higa ng gulong, gumugulong siya. Diba na ang dialogue namin, umura na ako. <laughs> Ay, walang yaka. <laughs> hindi ko sa binitawan hanggat hindi kumakat si director. Kasi pag binitawan ko pa, Sayan. uulitin na naman, di ba? Hindi pa yon, okay na. Nasa kampo na kami, dumating ang mga sundalo. Si Eric Kison. Kino-torture eh, di ba? Kinaladkad ko rin yun. <clears throat> Ah, sigaw ni Eric di ba? Eh, siyempre, ano, ano mo naman si Eric, eh, di ba? Oo. Wala na, yung dialogue niya rin, hindi na ginamit yun dahil pinagmumura ko. <laughs> mura na mura nga eh. Paglapit ko kay director, direct, paano to? Bet, hindi mo ba kayang sa yan? Eh, pag ginaway ka, awayan mo rin. <laughs> Pero ang maganda nga ano, effective yung ginawa nyo, di ba? Yes. Maganda yung kinalabasan. Si Romy Romulo, kasama namin doon. Kaya nga, hindi ako makakalimutan <laughs> nun <noon>, eh. <laughs> Bakit po? Walang yakang <laughs> sa ito. Pag mukong sasabunutan, mabubunot lahat yung buko. <laughs> Yun mga artist lang, hindi ako makakalimutan nun. Hanggang sa mawala sila siguro. Ang ikinalamang ko lang siguro ng konti sa kanila, nakapag-workshop ako. Ako, si Romulo. Ang kaklasi ko sa workshop ng araw, puro babae. Okay. Susan Roses. Cherry Hill. Sampung artista na hindi ko na masabi yung iba. Dalawa lang kami stuntman doon, na lalaki. Kaya pag dumadating si Susan noon, may dalang ano, Ah, uh, apple, eksakto lang sa bilang namin yung kung labing dalawa, labing dalawa lang kami. May matitira isa dahil hindi ko kinukuha yun eh. Alam ko na ako sino hindi kumuha niyan, sasampalin ko yan. <laughs> Ang artista pagkawala sa ano, napakasarap ka usap ng mga tao yan. Akala lang nila Oo, oh, totoo totoo Kaya si manager, nung nalaman niyang kaklasik, Susan, <laughs> ikaw naman, hindi mo naman sinabi kagad sa akin eh. <laughs> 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 yan, kwento niya naman kami sa pagkakaibigan niyo ni The King. Wala, kanalasan ang nagiging usapan namin. Hmm. Doon sa negosyo niya. Hmm. Inuman. Hmm. Tungkol sa ibang artista, no? hindi nagsasalita siya ng... Basta tayong dalawa lang magkausap, tayo lang. Ganon pala siya. Irespeto mo lang siya. Ganun lang. Pero kung gagawa ka pa ng hindi maganda at gagawa ka pa ng arting makakasira sa atin, alam naman ni manager yun. Siyempre, man, natural lang yun. Ay, ay, kakalisi niya kagad yun. Ang bait. Pumakap kami rin sa inuman siguro mga 5.30 to 6. Pumakap dahil wala nang beer. Eh. Wala na pong bureau. Sino may sabi? Sabi niyo marami pa. Ah, eh, hindi mo kasagot yung waitress, diba? Eh, si Dick Israel, komedyante ni EPJ yun. Ibala, yung manager ako, nabawala dyan. Ano yung bunubunot mo? Hindi, <laughs> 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 yung ano, yung lubakara ko. Yan lang ang sasabihin sa'yo noon, eh. Tawagin na yung driver noon. Hmm. Genius lang, walang ano. Lapit na yung driver noon. Sana magkano, lang sa something labas kami ngayon ng ano ng beer house, di ba? Nagdadaanan na ang mga tao dun sa Magnatek. Hey, eh PJ, ang daming bumabati. Tingin ng kaming dalawa. Sabi ko, manager, baka mamaya pagkaguluhan ka pa dyan. Paano? Sino mauna sa ating dalawa? <laughs> <laughs> Napapangiti na lang sa akin yun. Bakit ikaw mauna? Ako yung ako nahabol, ikaw mauna. <laughs> Si manager hindi mo ano, hindi mo pwedeng galitin pagka ano yun. Sasagutin ka niya ng matatawa ka rin pero hindi ka tatawa dahil baka masapok ka, di ba? <laughs> <laughs> Oo nga, no? Titigan lang kami. Uh, Sabay na <laughs> <laughs> <mataas yung laughs> naman, yuko ka, hindi ako, Pak. Hindi naman. Matas respeto ng tao sa kanya. Yes, iba. Ibang klase. Pagka si Dick King, hmm. eh, what, eh, what you call that, ah, uh, Well-known na sa tao kasi siya masyado. Alam na lahat ang ano eh. Kaya nga hindi pa nga namamatay mga kalaban. Ay, nakupatay lahat siyang kay FBJ. <laughs> At sa loob ka ng sine. <laughs> Pagtatakab ka ng tenga dahil alam na kagad nila eh, di ba? Naging ano, naging parang napakasaya nila pagka si FBJ ang ano, ang nasa loob ng pili ng yan. Ngayon, ito naman mga bagong artista natin. Sana magtuloy-tuloy. Huwag sana magbago rin sana yung iba. Meron tayong mga kaibigan dyan. Yung iba, eh, well, hindi natin masasabi. May eh, kanya-kanya talagang ano, yung ugali. Ako hanggang sa huli, wala akong, eh, wala akong naka naka o nakalaban na ano, maski sa pera. Man, the best talaga. Hindi naman kailangan awa eh. Kasi kung hindi ka nag-umpisa sa maliit, oh. hindi mo malalaman kung paano. Tama. Diba? Okay. Eh, mga bago ngayon, ay 5,000, 10,000 a day. Agad-agad. Oo. Sumunod na 3,000. Bakit? Sino may ano niya na, oh, di ba? Nagkakaroon ng reaction na hindi naman na sikap. Kung alam lang nila, no? Yes. Kung malalaman mo nga yung producer how. Hmm. Na kung paano sila magpuproduce. Hmm. Ang daming dinadaanan ng pinikula. Hindi ka tulad ngayon. Pagkatapos mo dyan, pwede mo na i-edit yan. Pwede mo na ilabas yan. Maski ano. Eh, nung araw ang pinikula. Dadaan sa tubugan hindi ka nakabaya doon, hindi mo makukuha yun. Dadaan sa dubbing. Editing. Wala raw pero si mami. Eh, tigil mo yan. Sige, tago nyo lahat yan. Aray ko. Yun ang mga nagiging parang kalaban ng ano, ng lang hindi na ilalabas. sa dito. but budget. Yes. Actually, hindi naman legend ako pang... <laughs> Alam mo kasi, Si Philip Salvador, si Cesar Montano, mga nakasama ko yan. Nakakapag-direct ako miski wala sila. Yes. Nasa bowl kami, shooting kami ni Cesar. O, so, direct, anong gagawin mo dyan doon sa ano? Sabi ko, sige, yung style lang ano, ano ba kalaban? Hapon. Ah, wala ka ng problema. Sige na. Eh, di ba, meron pang teleserye si ano noon. Cesar. Ilang dalawa ni Tara, di ba? Oo. Uh, uh, Hindi pwedeng absent ang dyan. Lunis hanggang biyernes uh, yata rin yun, uh, di ba? Okay, uh, ha? Yeah. Babalik ako, Sabado na, na. Tatlong araw, shooting ako ng shooting. Puro gera. Talaga? Wala siya doon? Pinababayaan nila ako sa ano. Alam ko naman lahat yung yeah, ano eh. Uh, Pag-uusapan lang namin ni Cesar. Tatawagan ko na rin yung ano, editor. Hello, Ning! Yeah. Oh, paano yung ano, yung bakbakan dito? Bahala ka na. Gutay-gutayin mo na yan. <laughs> yung, <laughs> Ang editor, it's yung, editor is to... Yung picture po niya na yan, direct. Ano po yan? Alin yan? Ito po. With the king. Kay the king hindi. Nung kumuha kami ng ano yan. Nung best stuntman of the year, 1996. Sa PICC yan. Ayan, hmm. best stuntman, to. Oo, oh, best stuntman uh -oh, of the year. Ang isa pang dapat makausap ka rin, si Eddie Manyalak. Lima, ang ganyan niya. So, para sa ngayon, eh, ayan, pasundot-sundot lang pagkano. Kaya, ibang mga stuntman, direct, ano, sama naman ako dyan. Heh, hindi pa ako kasama dyan. Katulad <laughs> yung gabi, pumasyal lang kami rin sa shooting ni ano, di ba? Ni Lito Lapid, si Mark Lapid. Kamayan lang na kamayan. Sama ka ba rito? Hindi. Oh, movie ka na. Ang <laughs> mga biruan ng araw. Diba? Like yung action films nga, babalik ako doon, no? Sa so, palagay nyo ba, babal na ulit yan? Magkakaroon pa ba tayo nyan ulit? Kagaya dati? Kung palagay ko, mahirap na. Na, no, Para? No. Budget? Ano mga factors, direct? Lalo na ngayon, di ba? Ang mahal lahat ng, ano, ng gamit. Yan. Kaya e, lang, nakakagawa sila ngayon ng mga indie film na, ano? Low budget? Pabilisan na nga lang. Mm. Meron na. Ay, e, pagdating mo sa ano? Wala nga naman tong anong to. Wala naman palang <laughs> mga ganong bulungan, di ba? Well, ako hindi ko na inaano diba? Basta ako ba, babayaran mo dyan. Parang ganon dating ko, diba? komi, di ba? Pero comedy hindi lang din ang dating ko. O hindi, kung gusto mo, bayaran na kita. Aka na. Sige, shooting tayo. Kailan? Gumana <laughs> ganon lang ano ang biruan. Eh. eh kasi, yung ibang producer kasi, may humahawak na mga something. Magugulat ka yung producer, wala na. Nakita mo yung line producer. Bakit, bakit mayroong swimming pool yan? <laughs> Paano yung gusto mong ng tao? Actually kasi yung mga kaibigan natin na yan, parang may gusto silang sundan din sa Ako, ang ginawa ko rin, hahabulin ah, kita. Yung mga fight director ng una, di ba? Ako ang babagsik yan. Huwag kang magkakamali. Sabi ko, bakit ng sila? Ganito ba ang pinikula? Parang gano'n ang ano ko. Hinabol ko sila. Pag inaabot ko kayo, hindi ko gagawin yung mga ginagawa nyo. Kaya ginawa ko ngayon, parang comedy ang ano. Pagka alam kong medyo tense na yung tao na hindi makukuha yung gagawin, ako bahala. Ganun lang kasimple. Eh. Bakit ka magagalit? Bakit ka magtataas ng dugo? Hmm, nawala tuloy sila. Diba? Dapat hanggang ngayon, andyan pa rin sila eh. Yeah. Tulad nung Eddie Manyalak, di ba? Yeah. Sa dami ng ano, eh yun, talaga napakaraming bali ng katawan ng inabot. Yun ang mga nagpapataog na apat 3 ikot ng kotse bago bumagsak ha, sa loob yun. Grabe, ha? Eh, no? Talaga na sa loob siya? Kaya. Hindi naman iikot yung kotse niya. Hindi naman lilipad yung kotse niya kung walang driver. Pukod doon sa rampa. Opo. Paano mararampa yun kung walang tao? Opo, diba? Yun? Kaya yun, dapat si Eddie maka-interview na. -interview Napakaraming story maganda ng batang. Ang marami kong trophy nandoon sa likod. Sa dart. I'm dart player kasi. Ah, okay. Talaga po? Hindi ko kong... Hanggang may... sa na nag-manager pa ako ng dalawang team ng ano, ng dart. Mm hmm. Yung likod nito, puro trophy yung nasa likod niyan. Yung dalawang trophy ko dito na shoot fest naman. Ako. Nung magpa-shoot fest kami sa ano, mm -hmm. sa Actors Guild na shoot fest ng edit ng ano yan, ng Actors Guild. Hmm. Marunong pala kayo sa Baril Jerry hindi namin alam yun ha. Si FPJ no, marunong din no, magaling yes. Din sa ano no. Ilan lang yan sa mga ano ni Dark Player. Hindi pa po direct, meron kayong tambayan dati malapit sa Magnatech. Yes, yung kay Ron Susara. Si Ayun niya, yung kung kayo nagda-dart no? Yes. Mm. So during that time marunong na kayong mag-dart noon? Hindi pa. Ah, uh, yes. So, no, Doon na ako ako nag-umpisa kay Ano Kirome noon eh. Oh. Magkalaban kami ni Vic Vargas hanggang umaga 'yon. <laughs> Naiupak na 'yon. <laughs> <laughs> Hindi mo pwedeng ayawan eh, 'di ba? Ang lakas tao. Uh, marunong din pala siya sa so dart. Yes. Mm. Tatalunin ko na ng 50 pesos. Magdamad. Mababawi. Maganda umaga yun, pabalik-balik lang yung pera namin dalawa. Okay. oh, parang hindi. Makikagulat ka na wala. Bagong paligo na naman. Buta, uh, na, wala nga alis, ha? Pakuha ka ng kape. Ang kape na iniinom namin. Naglalaban pa kami. <laughs> darts din po kaya. Hmm. Kung darts yan. Kaya rin yung darts. Ano mga awards ka to, right? Puro sa darts ka. yan